Hello guys, magandang araw na naman sa inyo lahat. So ngayong araw na to may bago na naman ako tuturo sa inyo kung paano mag-settings ng OBS Studio. Ang PC ko is naka-onboard graphics lang siya. Check natin. So ito yung aking laptop. Um, lap laptop na, yung specification ng laptop ko. <clears throat> Ayan guys, yan ang specification ng aking laptop. Naka-8GB RAM ako. And then naka yung display ko is naka-onboard lang siya. Okay? HD 4000. Okay. Um, guys, i-download nyo muna yung OBS Studio and then i-install nyo na rin yung OBS Studio para mapag-settings tayo. Then after nyo i-install yung OBS Studio, uh, mag-install na rin kayo ng Windows Media, uh, BLC, Media Player. Uh, nakakatulong to sa graphics at encoder ng inyong computer. Then kailangan din siya sa ibang mirroring apps. Okay, open na natin yung OBS Studio natin. So, ito na tayo guys, sa OBS na tayo. Uh, first um, settings muna natin yan. yan. Settings lang guys yung ituturo ko sa inyo. Okay? Kasi sa mga susunod na sa susunod yung video, yun yung ituturo ko sa yung Premiere uh, pre-mirroring app natin. Dalawa yung mirroring app na meron ako. Ituturo ko parehas. Pero hindi ko na ituturo itong pag-settings ng ating OBS. Okay? So first, um, itong general, kung naka-automatically check for updates kayo, i-uncheck nyo lang to. Then po tayo advanced. Advanced, yung process priority natin is high. Di high nyo lang. Then po tayo yung uh, video. Yung video, yung base natin is 720, 1280 by 720. Yung output is 7, uh, 1280 by 720. Yung downscale is 16 samples. Tapos yung FPS is 30. Okay, then apply nyo lang. Okay nyo lang. Then balik kayo sa settings ulit. Then po tayo yung audio. Sa so audio, yung sample rate is 44.1 kHz. And then, disable nyo lang yung, ah, uh, itong mga global audio devices muna. Tuturo ko yung global audio devices once na ituro ko na sa inyo yung mirroring app, okay? Okay nyo lang yan. And then, after nyan, guys, uh, magre-restart yung inyong OBS, i-restart nyo lang. Then, settings uli kayo. kayo ng output. Pagdating nyo ng output, guys, ah, uh, dito sa output mode is advanced. Pagdating uh, nyo ng advanced, dito sa streaming tab, yung encoder natin is time 64 264. And then, the scale output is 1280x720 yung rate control is CBR. Yung byte rate natin guys, ito yung nakapagpaganda ng graphics. Pag wala kayong video card, 2.5 lang ilagay nyo dyan kahit na yung internet nyo. 2.5 lang ilagay nyo dyan pag wala kayong video card kasi uh, sa yung CPU nyo, mabisi init yung computer nyo. At hindi rin kakayanin ng computer nyo pag tinaas nyo pa ng 2.5. Pag may video card naman kayo, kahit gawin yung 4,000 yan para maganda yung graphics nyo. Okay? Then sa keyframe interval natin is 2 lang tayo. Naka 2 tayo. Then CPU usage preset, super fast. Profile high. Tune, zero latency. And then, punta naman tayo sa recording. Pagdating natin ng recording, um, the recording format natin is MOV. Encoder is times 264. So, sa encoder natin is 264. And then, the scale output is 1280 by 720 pa rin. Rate control, um, CBR. Yung byte rate natin, guys, um, dito sa recording natin, since hindi naman tayo mag-streaming dito, ilagay nyo na 6,000 kbps. Dahil itong ah uh, pagre-record natin hindi tayo mag-open ng Google Chrome hindi tayo mag-upload so magre-record lang tayo kaya hindi hirap yung ating computer pwedeng 6000 para magandang graphics natin and then sa so keyframe interval to pa rin then sa CPU pre uh, usage preset is super fast profile high and zero latency yung sa tune okay then then guys uh, pagdating ng stream talagay nyo lang sa Facebook live so, Facebook live and then server natin is default and then yung stream key guys saan ba natin nakukuha ng stream key natin pumunta tayo ng Facebook okay Kumunta tayo ng Facebook Google Chrome, Facebook. Login lang kayo dyan, guys. then, punta kayo sa page nyo, kung saan kayo mag stream Yan, natin yung page ko, guys, uh, mga omang TV sa Facebook. Pakilike and follow na lang. And then, yung pag live natin is dito. Sa YouTube, guys, omangan ako, pero dito sa Facebook is mga omang TV. Kapare sa Mobile Legends ko. Then, dito is live natin. Click natin itong live para makakuha tayong stream key. <coughs> so, ayan na. I-copy nyo lang itong stream key nyo. Ayan, copy. And then, punta kayo OBS. Okay, settings. Ito yung ng stream. Dito sa stream key, space nyo lang to. Then ito, ignore nyo lang. Then yes. Okay. And then, apply nyo lang yan guys. Yan, apply. And then yan. Um, Tatesting na natin guys yung stream kahit na wala tayong sources. Stream tayo, start streaming. Yan, connecting na siya. Then makikita nyo rito guys na connecting na yung live video natin. Then, maglalagay tayo ng title dito. Yan, maglalagay ng title sa description. Then, dito sa gaming, maglalagay tayo ng tag na Mobile Legends o so, kaya kung PUBG or COD, magtag lang kayo dyan. And then, ayan na guys. Um, nag-stream na kayo, pag ginaw live niya naka-live na kayo, okay? So, ito lang guys yung may tuturo ko sa inyo sa araw na to, then yung next video ko is yung ating uh, mirroring app So, hindi ko na to guys, uh, para daridarecho ko sa pagtuturo ng mirroring app kasi medyo nagiging complicated kapag nag-turo uh, ako ng mirroring app, tapos nagtuturo rin ako ng OBS setup uh, nagiging com nagiging complicated, kaya binabago ko na, okay? So, hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa inyong panonood.